Good morning guys! For today's video, nagluluto po tayo ng langgunisa for breakfast. Ito po yung langgunisang pula. Yung dry po siya na nabibili sa market. Ayan. Pinaghiwa-hiwa ko po talaga siya parang bulaklak. Ayan o. Para hindi ko na po siya papalambutin sa tubig. Direkta na po siya sa mantika. Sa mahinang apoy. Ayan po. Ito po yung pagsasaluhan natin ngayong sa breakfast. Liligyan lang po natin ng kamatis sa kapatis. Okay na po yun. Sob na po ang ating almusal. Ayan, luto na po siya. Tapos ito po yung ating himagas na mangga na galing sa pinsang ko si Lilia na napakabait. Sa uulitin po.